Programang ng kapakangigan, kadagdag tutuma pagkasalitaan, tibiyag kinayat, akasla na pasamak laing idikalman. Aping amin nga ditay amuno anyat mapasamak itun bigat. Tapno dahi ko mga aldaw kat saan nga balil nga idilaing kalman. Pabagay mawisan na kayo nga agsurat, kan mga ipatulod ka nagiti pagkasalitaan nyo tibiyag kinayat, ada yung tukulos malipatan. Ana pasamak idikalman laing. Kaya patulod jo, iti ito yung programa, kat maibasa, dagiti apakasalitaan nga pakaadawan iti adal, liwliwaken pagsarmingan tibiyag. Idi kalman laeng. Sagudayin nga rot ti surat, idi kalman napaset apakasalitaan, idi kalman laeng ni menching na poluan, mawawak. Idi kalman laeng. Idi kalman laeng manong nemi, tayin tawag manin ni Densyo, nga asawak nga may sangasiman, nga naipawit na kanon ti allowance mi, idireta nga bulan. Ato kumapay manong nemi, di kiti kayat ko nga ibaga sa rodsuden, napaot kumapay, tinasken ng kampanagsarita, ta mailiwak nga rod ken kuwan. Sa nga bali ko man, saan ko makita, sa nga bali ko man, saan ko maarakop, saan na kamarakop, maagkan, no napaot ko mamat, ti panagsasarita mi. Kung nakeng kuhan nga tirabi imi, ti panagsarita mi, ta nakaturog no kuhan, ti anak ko, nga ni Juju, nakaturog met no kuhan, ni Nanang Manong. Ngayon, mati ka numat data, no rabi imi, kita, busy ka numat isuna. Dan no rabi ko mati panagsarita mi, manong nemi, iti cellphone. Maramit mo kumamit iti agpapas ng sarita nga mabaling nga agumbi ak kumamit ken kuana. Ipeksak kumamit tinalaos nga iliw ko ken kuana. Ure kumalang na di asog ka na rin eng nati mangig kumanong nemi. Kasla makaunayan nga makaip iti panakawaw ko. Ngayon, no kasta nga tumawag. Abag biit. In-text kong ken ka na di control number na. Dedatimated ko, tapag pag-iso nga para kala kayo ito nga bulan. Sige nga rin. Di na pa, kumusta kayo? Kumusta kan? Anat marignam? Di kakadi matlagsaksakit? Kumusta mat ni Juju? Ana, di naksapsapulan di anak ta? Awan manong. Mati talaga nga madi. So laso? Basta, hello, in-text ko dito yung control number. Ang kanto alayan. Sige, kat na. Adobra. Bye. Nako. Apay mo ito kasto. Iti maala kun manong nemi dahi tangeng pawit nga allowance mi iti dahi nga bulan. Kinuwenta ko na. Dahi to'y bayad ti electric bill, bayad ti water bill, bayad ti kasera. Ayan, gumatang to ti siyang kuribot nga bagas. Tano, adut sobra na ti makabulan, di more urnong, ores anak to gumatangin sa mga urnong nga bulan. Ito'y, para di anak ko, para kanyak, para kininanang. Ay, apagpagisuunay manong. Mapanak tumata na grocery. Gumatang ka rin iti kasapulan manong nemi, iti makabulan, iti kasapulan mi iti banyo. Sabon, shampoo, kinda dumapay, kasapulan mi iti kusina, bugong, asin, betsin, suka, soy, kinda dumapay. Ti gumatang tumatan ti magnet, ngayon inutag nga pagsagpaw. O no saan kat gumatang tumatan ti kwa. Ti gitay ka frozen food, ta damat basit nga rep mi. Kat gaputa, nasapa pa ilang manong. Kaya awang mat ti mabanglas nga ginatang ko. Yung batik pa ilang manong name, hindi kiti grocery, iti pag-imbat-patsak no kwa. Manang, batik man pala na gito'y, sublak to. Sige. Kunana. Inak man pala di parlor, di kayem ko kabakla. Hindi makita nak ni Becky, nga king ko ti parlor, nga kayem ko mano. Ah, Jesus aboy. Yeah. Basta kasto yung alawas, umunong alawas ti bulan, amuklat ang adare ito, menchi nga kayem ko. Siguro, napamuanin inalat allowance yung pawit nila kay mga siman, haan, kahit mailiw ka manin kanyak, agas mati ba nakailiw ko kain ka. Umayag lang ko mga pakisend buko eh.
Alagtugaw ka nga rod ata, kwa, agsasalita pa ilaing kabayatan nga pukpukisak na ito yung customer ko ang agdama. Tapos ikan do't sumarnon. Damdamagin na kumusta ti abiyag ti asawa ti Siman. Astoy, ando siguro na ornong mo itan ka. Ang mas daawa na ken ka. Nabayag samad nga Siman nilakay mo. Ang apay kang ganay takidagkas kasera kay bailaeng. Oh, ano nun nyo kumato ornong nyo ti bangko, si Kamenchi, no saan nyo nga igatang tilote, sa kato mangipatak diri bukod nyo nga balay. Nabimbinas madlang ang dabukod nyo nga balay. At ano kon kwentahan, di binulang nga kasera, ay susapo ay hanggang di nga amudeta nila kay mo. Pingagsan na ay ka. Hindi tayo ito'y. Madamdaman itong nagsalita ta, Becky. Alam wala, no di mo kaya't nga mangikanti sa barit kahit mong istoryain. Amo ka na problema. Ngayon madakad ganot problema. May masaming lahat problema. Ti asawa ti Siman. Ang kade. Ano ko matubra? May nga problema at asawa ti Siman. Di ba nakawaw mo? Oo. Saan ka di kang kanain ngumawaw ka? Nero ti problema ka na gini mapanawan nga asawa. Mawaw da. Hayabo. Manong nemi dududwa kami tawan ti simbre ka customer ket madamanan ka kiskisayan ti buok ko. Pudno ti ko ng begi. Dahita ti problema ti panakawaw ko. Ay, hapo, Diyos ko. Ngam dato ti kayo kong ibaga kang imula iti panunot mo. Saan ka nga makikabkabit? Adayo data ti panunot ko. Anang harot ti pang panunutem, tap numaepan ti panakawaw mo. Isurunak man, no nataramide, no kasta nga mawawa. Ay, numawaw ka in ka minom. Sa bali mo ta panakawaw. Aman! Amom dati mawaw iti nailasagan nga ragsak. Umanahin dyan danom, nga inumem, may epanan ti panakawaw mo. Anang harot ti istorya da gida duma. Ada ka doon artificial nga raramaten da. Ay! Artificial nga raramaten da. Kasla ko ma, vibrator. Ay! Adaman da kita gusar ti datangken nga tarong. Anapay? Adapay gusar ti bute. Dali, bagbaga, Becky. Sika, anat aramatem. Awan. Kasano pa nagturog tao na asawa na. Nakagalot na kiti imak sa jay. Nga to. Tanong saan kong igalot? Paigalot. No, what baturo ka? Baka no na dyan may sa nga imak ada dyan barukong ko. Dyan may sa ada dyan baba. Siyempre, malagip ko no ka. Malapakalagip. Ngayon no saan ko makuti dyan, duwang imak. Awan, ti mangkuti di barokong ko, kaya ako mangkuti di iti adda ti salang ko. Ngem, seriously speaking, Menchi, my friend, adda kalintegam, nga mga halat ti mga FF, iti panakawaw mo. Kabtakad ka, pulos kalinteg, alaman. Ay, saan nga madantat pagsaritaan ta? Apay nga aging kaita, kadagkaskasera kay pailain. Kasi ano nga di ka magkaskasera kita? O matigatang miti lote kin palay. Kat, amamang pa nga Siman, ti asawa nga ni Densyo. Becky, namin ano nga bagag keng kaaya? Nga ti ipaw-paw, it ni Densyo, kadya pagpagisulaay nga allowance mi iti makabulan. E labi nga sa mo nga salud-suden, apay nga dat-data lang tited na. Sinulsud ko din. Imbaga napimpinas ka kasta. Tama nga kanuno, gumata nga isang rumbing agatangit. Kasanong orod nga makaurnong kayo? Isot agururnong. Iso nga ta. Ditoyak agurnong ko na. Kaya't na nga sa Menchi, awan panagtalek, ti asawam keng ka.
Ito amangan, no, sikat mangigam ti kwarta, nga sweldo na, kat amangan, no, ikats mo. Ano ikats? Ilalakim. Oh! Amuda, ato makamu nga si kakit asawa ti siman. Baka adan to lalaki ang mga sulitsok ken kakit hot-hotan na ka. Ay, nakadaldala ka ato ti kasta. Doble pukaw. Ni Densyo nga siman, di asawa na, kalkaluganda, pati di kawarta nga pagbambanugan na, ipadpadawat na. Ay, apo, Diyos ko, nagalas na ito nga damag. Saan kong tumarapin din dita? Saan mong aramidin at awamat ititad na kin kang ornongem? Siguro kat dita ba't ti rason mo apay nga saan nang ipagam kanya? Tikat kahit nga sowen, agsaksak bahay ni Densyo. Ngiman niya, entun ka anong harot nga, makaurnong kami. Kaya mamang pa yung sima ni Suna. Hindi pala saan ko onubyo. Mamumatan no kasanong panagam amumi. Awan ti palimad ko keng ka. Amin ti mapaspasamak, Becky. Kahit pagsanitain nyo dahil tinalapat. Kas tamat ko mati kahit ko mapasamak dahil mabayag ko mga salita kami ng kangkanayin ng gumaganat. Baka kit dapat sa bali nga pawpawitan na. Oh, agatap ka mat itimadi. Siyempre, ang malikdikan data. Ang mga no saan lang ang kami ti patuludan na ti kwarta na, sweldo na. Baka adda sa bahali pamilya na. Baka no kasta ng bakasyon. Isot sangpatan na imbas nga kami nga gina. Lalapag sangit ka. Ang sangit na kasta. Bayam, oray kat auman obram. Tano adalakad tayo, kadagiti gagayem ta. Sumurot ka ngamin ka na kami nuko. Kasta, wala. Nagpupupok ka lang tayo nagdabalayo, ngawan ti obram, menchi, ad-adang mariknam ti panakawaw mo. Iso nga oray ta sana ka nga tamit aparitan. Patasip nga ipakada, i-text mo. Densyo, sweetheart, matiktikanak dito balay. Kahit pang-asim ta palubusan na no adalakad, adapag na, digiti barkadak, sumuro ta. Oh, no, sumbat na gat, sige. Agad na nagkalaing. Sige, basta sang kang aglalalaki. Kuda na. E di nakasangpet akong dito balay, manunemi nakaluton ni nanang kat nanganak. Nangan kami. Ni nanang manunemi tinang ipakni, kadagiti grocery. Ni nanang manunemi tinang ipakni, kadagiti ginatang ko nga pagsagpaw na, ken atoy ko nata yung inras, instant, nga mabalim yung lutuin, no, at tay maganat nga mangan. Nabagsaritaan mi manunemi ti may panggip kini Becky. Nang mayat-matan niya, tapno sa anak matiktikan nga guru oray, iti panaglabas ti oras, agpasyarak, kadwak di barkadak. Hindi mayat-mit Yung sa alakit nga ti rabi Hinanang met, ti aldaw akit at trabaho da, ti rabi isot pa nagpasyar da. Ang ginlakit mapuyatan unay. Yung baka adamit lang dahil ay ti asawam. Tapno maamamit lang no anat kunana, no palubusan na ka. Siyak timawag ididedi nga rabi nga panakaalak manong name iti pawit na. Nagdardaras manin. Sige nga rin, no naalam mo, di okay. No nakagrocery ka, nagatang mo naging masapsapol, yun okay. No dasang kabasit nga mabati, or nungem. Densyo, talaga ka din ang gururnong kanta. Amok teraramidek para iti sweldok. Sweldok dito nagrigrigatak. Iso amok nga tagibanin. Awang problema kanya. At ako may ipakadakan ka, Densyo. Ipakadam nga niya? Matagtagahanak kami no ko ang nawawang kadok dito balay. Ano nawawang kadok kita damat ni nanang mo? Ikahit ko sa wen, rumarak kumamit lahat nga, mapanagpaspasyar. Kadok di barkada. Tapno, sana ko na yung matagtagan, muna nga ako Kita sa paggastusan, manulaing met. Hamada siya tagpaala. No, agpaalak maminsan, di sumto matagiri at duma. Pabanan nyo kas pagarikan.
Mapangga magpaspasya. Kasano nga pasya? Siyempre, rabi, mapangkay tibar, uminom kayo, agpulutan kayo, mabartek. Amok tararamidek, natanangag. Tilang pamalubos mo ti kahit ko. Bahala ka. Bahala ka. No para kayong kakit pagsayatam dito ang aramidem. Aramidem. Ngayon pagsayatam nga ta, mapuyatan ka. Delikado, rabi, babait kinataom. Napintas ka. Kasano na damang rape ka? Kasano na mabartek ka? Amok tararamidek, tanangek. Hanak, jaki pulos, palubos kang mabartek ka. So nga kunak nga, bahala ka. No kayam tabagim, kanamnamayam nga pakatulong kang ka, pakaragsakam, makamu ka. Ngam no mabaling kat saan ka palubusan. No rumar ka sa ang rabi, aldaw, napimbitas. Ngam ano adda rabi, di ka rabi, no adda aldaw. Di kahit na usawa, talagang ipilit mo. Hanggang ipilit, agigidawak lang ti pamalubos mo. Sige, palubusan ka. Ngamagananat ka, hanggang nanti amin. Amumunti kahit ko sawin. Sa mo kumaguliban, ti sagrado, nga kalesata. Naisurutak nga rod iti maysta nga rabii, kada beki, agraman, di kita dumapay nga kaduwami mano. 5 kami. May kainam manunemi ti maysa nga jak amo, nga damok pa lang nga makita. Balitalo nga 2 nga lalaki, 4 nga babae. 3 nga babae gayam, may sa abakla, ken 2 nga lalaki. Kapag kami manunemi ti may nga resto bar, agiinom, pulutan, adamet banda, manunemi, agdengeg kami, agrequest kami. Adamat na kita mapan agsala, manunemi. Oh, anya? Oh, menchi, agad enjoy ka kadimot laeng? Ha? This world, night world. Kami mo noon eh. Agad enjoy yan. Na yun ang pangaminta inom mo Nakaduwa kami nga biren, sika may sapay lang, amo pa nagudwa. Ay na, amo no maibus mo na, ta sa kaminom pa di may sa, narasaw kanton, okay kanton, isong kalistom ti uminom. Nakaupat dan manunemi, sagkaupat dan, at amatin 2 botelya ang beer nga nainom ko. May ating trick nakmanon. Idi to masidag kanyak manunemi ti lalaki, nga italang nga amok, nakitak kendamo nga timmi po ni ti barkada. Hay. Hay. Kunag. Siyak ni Carlo. Siyak man ni Menchi. Gabota enjayin na tidakulap na manunemi, inawat ko mat tidakulap na pinisil-pisil na tidakulap ko. Diyak kursunada nga dagos manunemi ti intention na ito nga lalaki na kunak tinakyong ko. Hi. Hello. Hi ka lang. Hi. Hello. Akpot nga hello. Nayon ba iti inom mo? Anay gusto ng tidwa? Nabimpinas no 3. 1, 2, 3. Diba? Gusto na ito yan. Kunada nga. Ada ka no problema. So nga kunak, agbalinak nga troubleshooter iti barkada. No, anyat problema, at tuyak, at tumulong ka. Awang problema. Pagada nga ta problema, awang problema. Di ba siman nila kayo mo? Oh, siman, awang problema. Anak ati problema at babae nga, adat-adayo, ti asawa na. Apay sa lutsudom kanyak dahita. Mawaw ka, di ba? Ana, mawaw ka. Kasano ka mamawak ni? Aguro na repete may isang kapir. Sige, iorderang ka. Kasano ko mang ibaga mga mawawak ket ni iminumak man ng tibir?
Agpadpada ta. Ana? Agpadpada ta nga mawaw. Tapay, adamat di asawam ti abroad. Adalan di probinsya. Dito ay may nagtrabaho. Pinahikayat ko dito eh. Tapno madayo ak kang kuhana. Api nga pinanawam. Kahit mawaw ko ako nam, di agawid ka. Tapno ipanti pa nakawaw mo. Ada sa baling nga lalaki di biyag na. Nga? Ana? Ni baka mo? Naglalaki? Why? Apay katawa ka. Ada ngamin malagip ko. No, di babae ikit isut at aramid na. Apay. Ti kanusungbat. Saan nga nalaing di lalaki. Hana? Kawan, tanong nalaing ka kuma. Anak ko mapati pambaran di asawam nga aglalaki no nalaing ka. Diba? Ket no, jemet lalaki iti ad-aramid na. Apay. Kunada ket saan ka nga na imas di misis. Isong agsapul nilakay, agsapul ni mister iti na imas. Iso nga sika, gabutain mo na nga nag-aramid di asawam, saan ka nga nalaing. Carlo. Apay nga di tapadasin. Hana? Tapno may ibagam no nalinga kung saan. Bastos ka ah. Gabo ka dito, lalaki, asawam, kita babae ka man. Natural. Pambarak kumamat nga lalaki, kat awamat ti babae di asawak. Pagkunaam, kat siman isuna. Ti siman, sa dinuman ti sangladan da, adda babae ni lalaki. Gapo ito dito nga nangig ko manong name. May sabay, I want more. I want more beer. More beer. More beer. More beer. Nakaupata ko manong name. Narasawa ko. Inkarik ti bagik nga kontrolik tuminom. Inkarik ti bagik nga sa anak apa itultulnog nga kayak ti agawin. Inkarik ti bagik manong naming awan ti mading apekto iti pa nakibarkada. Nga madin samat ti apekto na. Tadareto nga lalaki nga mang sulsulisog kanya. Ngayon pagan-anok saan ba't nga nalaing. Ta naglalaki medya asawa na ta saan nga nalaing so na. Uy! Ay! Ano mapaspasamak keng kamenchi? Ay! Nasobra aman. Marot na inuman. Umpat pala yung, ubupat pala gaya, mapikas lakala na bartik una yan, nagkatawa kami dito. Ni Carlo. Nagpitas kayo pa nagsasayita yon. Agam mo kayon, mo ka. Imuna ano nga naglalaki ni bakit na. No apay, at saan nga nalaing. Ano ko matpambarang aglalaki ni babae no nalaing ko man ni mister, di ba? Iso nga, ang nga nalaing. Uy, nabartangkat sa una yan. Ha? Kaya't ko ba, more beer, more beer, more beer, more beer. At damat ni Becky ko naktinakim kumanong dinakatamat baybayan ni Becky. Gayem ko iso na amunak nga tamat a protektaran. Iso nga naka-enemak, nakapituak, nga diyakon napuutan, tisimmarno na pasama. Hindi makariingak manong nemi at daak iti karkar na nga siled. Saan nga ti siled ko? Sa tunayan ko. Kaya apay nga, apay nga kastoy matan, di ba? Nakapanti ka, nakabraak lang. Diyos ko, sino? Inkarikatak manong nemi at tinagkarawa, ora kat medyo nalawag basit. Kasla amok na sa dinut ayan ti silaw. Uno, switch ti silaw. In switch ko ti silaw manong nemi. Awan ti kaduhak. Sa pulig ti arwatek awan. Nakabraken, nakapantiak lain. Sa dinut ayan ti arwatek. Sa dino. Ano nga lugar ti ayan ko?
Inlukat ko tiri daw ti kwarto manong name. Tsak amo da ito nga balay. Tsak amo da ito nga balay. Natiayan ko nga balay. Hotel? Saan man nga? Saan nga hotel? Ada na tapos ko nga tugaw kat nagkaradakad nga natulid. Pagamo ada nagsindi nga silaw iti may sa kwarto. Iti rumuan. Oy, karing ka, rimwar ka. Iti kasta nga langam, gaga. Becky. Oen. Ada ka dito ibalay mi. Imbag tawan ti kadwak dito eh. Kat nagsilad ka, iti bakanti nga silad. Agkay data ko mangam nagwasang ka. Ay, di arwatem, nakarugurikit, nakabasbasa, naggabakbakpair ka. Tinaramid mo kanya. Oy, ano ko man tinamnamayam nga ramay nagkeng ka? Laglagi pa yung lalaki ka, at akukwam. Yung kastanak? Ay, apo. Kayat mo ka din? Ang bale, bakla akmet. Usaran pa lang dati kukwa. Natalang no masikukang ka, agree intensyon. Ngam no adarantam ng lalaki. Siya langin, friend. Tuloy bagbagam. Abay, gandres kamit lang ti padam nga babae. Kat no kasapulam dati batutak. Di pausar ko keng ka. Nagganas tamad nga duwa. Ika nagtibadok. Ngagur ka, tapabulutan ka pa lang tibadok. T-shirt kan short. Gano kaya't mo tagkaldo. Yaramidang ka ti kaldo, tagkaldo ka. Nakadito oras. Nagkalkaldo kami manong nemi kini Becky. Diyak to kayatin. Kasano nga amin inom ka lang inom? More beer ka lang, more beer. Ni Carlo, kumusta? Ay na, dadangar tinakabut-buteng. Nabamukid di karkariten, tiyang-tiyalesen. Ulit-ulit nga sa ang nalaing isuna. Kahit dahi diya, challenge king kuwana dahi diya. So ka na nagkakingkuwana. Hanyat amo, baka biglaan na kanto nga rakupan saan nanto, saan na kanto bisituin, nga lips to lips, baka no maaros tirik nam. Kat igibu, igla. Baka no itad mo, ituyak mo. Intunukan, maipapantiiliw mo. Kunam to, ay, naglaing kagayam. Baka kunam to. Ngem, ay, susapo. Narakrak to, ang pamilyam. Malagip ko ti kunana. Ti kanusiman kat aduk babae na. Depende, ti klase ti siman. Aduk kasta ko na da. Amin nga lugar nga sangladan da. Adramanan da nga babae. Takasta ka diti pamati minti asawam. Awang ka diti panagtalek mo keng kuwana. Amok ni Densyo, iso nga pinalubusan na ka, taag talek iso na keng ka. Ingkarimbat nga di mo baybay antibagim. Hindi bikas diyan nga napasamat. Ha? Saan ka nga umiyan, hindi balayo, kat madandanagan na nanang kini Jojo. Anat namnamayam. Baka idanon dando kini Densyo. Baka saan to nga mo ulit na napasamat. Tsak to kayatin. No rabii. Kay-kayit ko ti aldaw. Ore rabi man kan aldaw, no saan mo nga palaluan ti uminom, sumalaso. Ngam ore no aldaw, no uminom ka, kat mabartek ka, sumalaso. Hanga makatulong kanyak da ito eh. Becky, pakairubak. Iso ang jaktun kaya. Nenjak amo manong naimin no kasano nga naala ni Carlo ti cellphone number ko. Takalpasan ti duwa nga aldaw ano naimin ka dahi nga napasamak ti mawag. Tsaka mo nga iso. Hello? Hello, sino ito eh? Jack ni Carlo. Kumusta ka, Menchi? Carlo? Sino ang Carlo? Tay, saan nga nalaing nga mister? Ha? Naglalaki ni bakit ko? Tirason, saan ka nalaing? Eh, sikat na kangegag tingasta. So nga, hindi, numanan ni Bagam nga, katkatawaan na kasaan ka nalaing.
Amo nasaktana. Sorry sorry. Ang bali, oresan ka pa yung nag-sorry. Si papakawana kong ka. Nangaroon no, patgam ti awis ko ka. Awisan nak, tsakayat. Saan nga nabi, saan nga inom? Lunch. Awisan ka ti may isang class nga restaurant. Class ko nak, gabot ta para kanyak. May isa ka class. Special ka. Ano tarantam kanyak? Arman nak? Pagkabasulak ka di? Lumakarik na kiti ayat kan ka? Densyo ang sorry. Carlo, ang padpadatang handa asawa na. When? Ngam saan kung nga bilang pa yung asawak, ti asawak. Gabot ay sudandag-danda na itati lalaki na. Karbangak matimang sapol. Api nga siya. Saan nga siya? Tao matibasol di asawak. Tapno tuladik kumamit. Anya tamom. Oo, no. Diyak kayat nga sa bidungan ti panunod ko. O sige. Nasingpat nila kayo mo. Okay. Patgan na ka di. Please. Awan ti madingaranta. Kahit kala tulungan. Tulungan nak. Ano ko mat problema? Tapno tulungan nak. Mawaw ka mo. Mawaw ka. Akas mat ti panakawaw ko. Agpadpadat nga mawaw. Come on, Menchi. Sa mo parigatan tiriknam. Kasapulam. Kinada kalintigam. Kasapulam. Anda kalintigam. Saan mo kumasayangan dagiti aglabas nga panawan. Ada karbingam nga gragsak. Kaubingam pailain. Napintas ka. Kasapulam di kas kanya. I love you, Menchi. I love you so much. Menchi. Carlo. Ano na kita nga mangikukin ka. Menchi. I love you. Carlo. No. Carlo. Manong name kastoy kumati iliwag kinidensyo ng asawa. Nga da kumamat ori 15 to 30 minutes ngagsasarita kami. Ta saan ba't nga nangina? Noon daan likol mo. Libre. Ori kastoy kumalang ti panakawaw ko ken kuana. Di namat amo nga ramidan. Kadadad to'y ita ni Carlo manong nemi amang sulsulisog kaniya. Nga iti kasta ngay bagbagahan amang mangig kong kasla dalayang ti asidag ko. Kasla mapaprusan ti barokong ko. Menchi, are you still there? Carlo? Sa dino nga restaurant, ano nga oras? Ibagam ket umayak. Kinunakmaten nga saan ko nga napupuutan manong nemi. Nagrubwatak nga rod manong nemi, kinapudno na pinagbadok dati magusgusto nga bado nga mang papintas amang paubing kaniya. Bana ka nakadlawan ni nanang. Ay. Sa tinuti ka papanam, tadati pagbado, ma. Ay, adalang papanak nanang. Iya, pinahortas tati klas ni bado mo ita. Kinurumuar ka no kakit tanda ni para balay ti arwatem. Ngamitamang pa lang aslag, papintas ka unay. Handa ka ni date mo. Nanang mata. Hoy, Menchi, agpadpadata nga babae, anak. Kastak mat idi. Numakisinara ka karita tatang mo. Aramin ti amin nga kapintasan, kabangluan.
nga tinamnama kita, nagpindas ka, dadat ibaga, di lalaki. Kasta ka dito sa kasaganaam, ha? Ay, Jesus, ay, balasan ko. Umuna ko ngagtangad ka, hamulip-lipatan ni Apo Diyos. Tano masulsulisog ka man, tumangad ka nga dagos, kadagpakawan ka nga dagos iti Diyos, sa ikarim kang kuha nga di mo aramiden, ti basul, ti pakabasulam kang kuha na. Nang, awang pagtanagan nyo, nakon, lalakit binagbagaan ka, pinatagmaanan ka anak ko. Agbaling ka ko mga natipker. Ngam no mabalin la ko ma, no ada nangawis keng ka, hamo pakabasulan, saan ka ngagkakaso, saan ka hangkang agdusa, no saan ka mapmapan. Nang pagbitak lang, amok tararamid, nakakontrolak, natibkerak, agkong kontrolak, kunam itaa, ngam ito no, ada mainom mo, ada makan mo, nga makalipat keng kan, ada masagid keng ka, ay nakalipat kan to. Saan kun ngeng kaskaso pa ninanang manunemi, si mada akong ti tricycle, kadimbagak no sa dinno ti pangituludan na kanila. Adan nga agururay ni Carlo manunemi ti suli nga lamisaan, amok nga isunat ay di makita nak, ti magdersa na ngato ti iman. Kabayatan nga mas asadegak manong nemi nakatakder isuna. Nagwapo manong nemi ni Carlo. Ngim apay nga ta, nga nakikabit di asawa na. Pudno nga ta, uno pambar na laeng, tapno ada rason nga mga lukoy tirig na. Baka matukunala lang tikas dyan. Tapno maasyak met kang kuwana. Ibaga na nga mawaw met, kat amo na nga mawawak, agpadpada kami nga mawaw, amang ano ta kami ti, aginip up iti panakawaw. Papo very gentleman met nga nangiplaster ti tugaw ko, nga pinunasan na pa, mabayan ti dakulap na. Take it shit, apagisunay, dandanitan di order ko. Noan na in-order ko nga si dainta, amok ang paborito. Apa ginawis tak dito nangina pa yung dito aming special, no para keng kakitagbaling special. Aramidak ti amin. Tapno, naragsak ka, tapno agbaling kang special kanya. Tadayta nga rin ti marignak. You're my special. No anya ti saan nga maitad kang kati asawam. Itad ko keng ka. Diba? When. Kasi iti pa nakisaritam kanyang telepono. Cellphone. Nilakay ko. Kang kanayon nga guman kanat. Awamal lang tinabay ko man pa nagsasarita mi nga. Tay, lagi pa mo kumanikit tinaragsak nga kanitomi. Awan, di ba? Kat gabuta awan ni Suna, at tuyan. Luan yaman ti pakaragsakam, Menchi. Ipay ko ken ka. Saan ka to nga babawi? Okay? Tigit order. Mangantan ton. Naud-udi mo ito na ito yung arak. Dito yung nagiti order yun, sir. Diyan ka di mo imagakeng kang yun unam na ito yung arak. Ape, inggidan mo. Sorry, sir. Nalipatan di kadwa. Hangabali. Hanggamin pala mangmangan. Uminom kang palaing, eh? Sige, sir. Enjoy your date. Painuman nak. Uminom ta. Pagpaimas ti pandangan. Hindi kasting oras nga daw. Apay, rabi ka nilang ti mabaling uminom. Ano dahil ang arak? Red wine. Alalisto ka mabartik no beer. No red wine could good for the heart. Tinaugan na ti dua baso manunin.
Diyak kumakayat tuminom manong naming impilit na. Amok idin manong nami kung may alak, may balak. Kasli din na pang kami di beer house uno resto bar. Nakaandok timinom. Saan ko na kontrol? Ngayong barbarin ko na no saan na ka mabartek babae ni ti red wine. Nagimas? Namimas kang beer Ibusan ta. Dakil data. Irapit natin mangan. Unang pulutan ta. Mangantan, mabisin ako. O sige nga natin. Mangantan. Tinawagan na pa na minsan nga napno ti baso mi manong name ti red wine. Minumak man Nagodwamin manong. Ibusan ta. Kalpasan na. Mapandan to palamiis. Palamiis? Kat nalamis mo dito. Diyan alam lamiis. Di awan makakita ka na ta. Iti hotel. Ha? Iti hotel. Kat sadyay nga epak ti panakawaw mo. Sadyay nga epambat ti panakawaw ko. Itugutan di gito'y. Pa-take out ta. No saan ta nga maibus. Ibusan tan ti wine. Naibusan. Agordaratan to pa nga itugot tayo di hotel. Kat no, datan to di unek ti hotel, itugot tayo tuminom. Wow. Na may mayat manen. Uri no kinamatan tanton nga lamo-lamo. Uri no adatan to iti banyo kataramidan ta. Agpapastay tinagsak. Paragsakan ka, Menchi. Ipaikuken ka. Iti sapsapulam itong aratsa. Kunam lanos to. Ha? Nalaing ka mo't lagayam. Kunak man na nalaing ka. Kunak man na saan ka nalaing kunak kuma. Unaging kakalang ti sao. Aramid ti saan. Tanong nalaing ako ma. Abi nga nakilalaki ni baka mo. Mabaling ka din nga sa mong ipalpalagip. Makadadahil tinagsak. Sorry. Nalaingat. Ngem saan nga mapnek ti asawa. Katsi ka. Amok nga mapnek ka. Mapnek ka kanya. Noan niya ti saan nga may tad nila kay mo. Itad ko ken ka. Dan? Waiter! Yes, sir? Mawaling mo ka, ha? Ito mo dyan bill, and then, di kita sa aming nasagid, pakibalot. Ken, agorderak pa iti may isang red wine. Kasi lati order ko. Sige, sir. Mabidla. Manong nemi, gabuti arak. Kasla matiktikalak karigiti panang matmat. Panang kita kanyak apadang kidda-kidday kanyak manong nemi ni Carlo. Ngano manen tilpatan na tibibig na. Kasla jak mat mapupuutan na tilpatak tibibig ko. Manong nemi makasi arak kunak keng kuha ng excuse me ginakiti kang portron. Sige, rahin ka. Inalak ti bag ko, ken ti cellphone ko, manong nemi, napanak iti CR, di kiti babae. Tri CR, nagtaram usak, sagay-sayak, kaputo nagtaram usak, manong nemi, medyo naplayak ti rupak, iti pulbus. Iti ramuara ko, manong nemi, ti ladies room, adamad gayam nga agur-uray, ni Carlo Manong kat inarakop nak nga dagos. Uy! Api nga! Carlo! Ibatan nak! Sana kung nga makatutor pa Dito yun nga rugyanda. Sa tanto ituloy ti hotel. Tetap no makarok atak manong name ti I heel ti sapatos ko. Imbadek ko ti saka na. Anik ko!
sa anak pa lang napnek manong kinugtarak ti silang na ko. Opo, unan. Dabot anta kanyak ti bag ko ken cellphone ko diretso ako ni ti ruangan tila babawik. Tarantado. Ti amom, masulisog na. Ti amom, kahit ko nagbasol. No, saan? Tsaka kayat. Mabuti nga kinapod Diyos. Orean niya nga tantera aramidam dinakton maalukoy ko tinagam kumano. Ina makasangpeta kung dito balay manong nemi. Oh, nasapa kamat nga nagawin. Nanang, hanak ang inawis ti hotel. Nanang met, kaskarinaya. Abay, di pa nagpagpagarupyo kanya, lalakain. Bakit nasaya at unay no kastanak? Kasi nakainom ka. Basit lang na. Jesus, apo ay. Imbag at naliklikam, tibalak, deje, nang ngidasar kang nang painom kang ti alak. Menche, anak, namin adukan nga dandani. Namin duan, saan? Hindi pa nakabartek mo, ngimiyang ka, iti balay de Becky. Sa ita. Bakit may katlo gundawayan talaga nga makalipat ka? So nga may balakad ko king balasan ko sa amon nga sunsunutan di kastoy. Hangga sumursurot sa sinuman dita. Hangga man anak magtalined ka dito balay. Nga sa kalarumar no ka mag-grocery, ka makitsenda. Kastan tinaramid ko no mambay tawag-tawagan nak ni Becky. In black kun manong name ni Carlo. Hindi tumawag kaniyak ti asawa. Densyo, kumusta kan? Saan ka gumangganat? Ang kanayon nga gumangganat ka. Na-text ko, hindi ko. Control number. Sige, kitak to. Naktualan. Awan ni Bagamon? Abi nga, sigamat na di kumanat. Kang kanayon ka man nakastoy. Di kahit ko kumamat kat, adara tinapaut ng gundawin ang sasarita ta. Nga, napinas kumamat ti pa nagsarita ta. Napilaing mat, napaka-ipanti panakawaw ko. Mawaw ka? Sino kumatisan nga mawaw? Di uminom ka. Nga dadot pakawawak. Dagiti na irot nga arakop mo. Tinabarang agek mo. Isong agsapsapol ka. Nagagsapsapol. Agur-urek lang. Kabale, sweetheart. Makauray ka. May salangin ka bulan. Paiso? May salangin nga bulan. Agbungan ti adong sakripisyo ta. May salangin nga bulan, ha? Iso ang tutor ka. Saan ka nga mapanin sa dinuman nga pakasulisugam. Agtutor ka. Uray ta dandanin. Agtutor ka ta oray no dandanin ko na manunay minitensyo. Nabang aran tirik na. Imbagak dahi ta kininanang. Kituwan magdamin. Isusapo aya. Nakauray ka ti manunga tawen. Itakid din ta dandani agawin din hanggang makaurayan. Ibang itaya ti sa bale. Inanang mo. Inanang mo. Teko na ako no ulitan pa ti may katlo agundaway nga adamang sulisog keng ka baka ituyak mo. Po aya. Saan ni nanang? Diyak to sumursuro din. Musisinuman dito. Urek lang hindi makabulan. Huwag gayam. At nang impawit naman ng kwarta. Kaya allowance tayo. Diyak paginitan umano. Control number matlaing nintad na. Dati manin ang allowance tayo. So ngayon nakalain. Manong Nemi. Kabuto control number laing timpakita niya. Densyo. Talaga kang kanay nakasta. Naging ako na kanyak manong Nemi. Ti pangalala. Ma'am. Ma'am Menchi. Yes, ma'am. Yes, ma'am.
Dati-dati nga dito ka mga alaala, di ba? Di pa po nila kayo mo na ito eh. Wan, ma'am. Nabigla, nagdakkel. Ha? Ansa umanin ti pundumi, mabamungun sa lakit irwart sa balin. Mano ka ni ma'am neta? $500,000. Ha? Ti amo kita kahit baka nagkamalingam talaga. Kan delikado pa kang ka. $500,000? So nga mga panak ko na ka ang umanin ti pundumi ita. Ti pa may ama, ma'am. Ang masapul nga ta ka doang umay. Sige. Ang subli ka talong tumbigatin. Kanda bagam kinilakay mo. No, happy ka siya kadakil ng intad na. Tinawagak manong name iti asawa. Hello, apay. Happy ka siya kadakil ng intad mo. Diyak pinaala, mumputi nga. Nalipatak ng baga kayong kay. Okay, kasto nga raldatan. Idiretso ko niti bangko. Kamu kamingkit ko. Sige, pay babawik tayo diretso kiti bangko. Adamat account tayo ti bangko, di ba? Ada account ta angim di mo karkargaan. Sige. Sadyahin to nga mapamo. Sadyahin to nga mangi-withdraw. Tayo pa, i-transfer ko. Ibabawik sa ako, ipan iti bangko. Huwag gayam. No makay-withdraw kan to, lumatan kayo to iti barong arwaten nyo, kaya ni Jojo, kagraman kini Nanang. Ken, dagitay daan ditang appliances. Mabali mo nyo nga, magkita no sa sino iti mayat agumatang. Ope ko ma, at napay nga tagumatang, umapapal nga rin ni Jojo. Isukan nula ang ti agboy-boy at ti daan nga TV. Umapapal ka na kita'y flat TV screen. Ila ko, mabalim mo, no anya di kita alikaman ti dita, mabalim mong ila ko, no, tapangin padawat mo. Tapay. Kompleto mo tin ti alikamin, iti transferan tayo nga balay. Balay? Okay. Adan bukod ng house and lot, kompleto talikamin. Sa dito nag-TV, agboy ti TV, nga flat screen, ti anak ta. Kahit mo sawan, nakaipatakder ka ni bukod ng balay. Kaya na pa na di $500,000 nga patulot ko. Nung kasta, atot na urnong mo, nagurnungan. Ken, nagurnong ka man tatakwa. Kapag pag-isulit, cooking ka. Gabot na pagpag-iso, nakaurnungan iti ano. Hindi mamuhan ni Nanang da ito'y manunamik at maragragsakan. Kahit mukha sawan, panawan tayo ito nga pagkasaraan tayo. Unang, mawalid na ka nung ilakong ipadawat na kita daan nga alikaman tayo dito. Ne, kahit ano man di kakabagyam nga mayat siguro mat di gito'y nga dumawat. Ano, ura ilakom dinalaklaka. Saan ba't narikat mo? Ipadawat mo lata. Ito ka ano. Hindi na matimbaga, basta ready kayo kunana. $500,000 di empawit na Nanang. So ang kong in-withdraw. Kung inala itiya kwa. Remittance store. Binaliwan na. Ngayon pan naman lati ang bangko. Yung baga na nga, nag-withdraw aktatakil, tagumatang akti. Na arwatan tayo, baro arwatan tayo. Siya ni Jojo. Panahon tayo natin nga lugar, mapantakan to nga ti baro nga balang kompleto alikamen. Ang imsa din nga lugar. Ije lugar da. Siguro tasang mat nga taga dito ni Densyo. Napitas mo sa ije lugar da. Napantay mo din, iti nagkasar kami. Tinungpal ko ti bilin ti asawak manong nemi kat di magasak iti ayan ni Becky. Oh!
At ang sakit date mo, Menchi. Long time no see. Di ka pa tumutawag again. Sorry. Yan baka nung dato yung timauding ba nagkita ta? Becky, taapay. At dagay man naipatagder nga balay mi, house and land. Na napintas siyempre, kumpleto ti alikamen. At sa jeton ti pagganami, iti pagkasinan, iti lugar de Dencio. Ay, saan na itong nagkita, chika friend? Ang balay, tawag tamad na ko Uno saan ka, pumasir ka dyan. Uno, pumasir ka sa dyan. Baka saan itong makapasyarin dito. Baka nung purgudan ti asawa kat mapututan na tapno ang daating maten ni Jojo. Ay, imbag man chika. Tawan ti dakas ka na pasamak, ken saan ka nasulisog. No pay kastaone ti panangikari idi ni Carlo by hook or by crook kunana. Mapatanag ko dayta. Mababaik dayta nga babae kung kunana. Kako naman no, kimal kalaingan nga nalaing. Nalaing aya. Awan laik na, kasangbat nga nagbaligay ng sulisog kanya. Idi sumangpeten ti asawak ta nagtarus manong nemi ditoy. Kasto ho na ti irut ti panaginarakop mi manong nemi a panaglanang dagiti bibig mi. Sami pa yan ngayon taltalek ni Juju manong kastamat tang kininanang. Gamot na may ilit itong galmay sa kada kami manong nemi iti dahi di nga malem iti silad mi iti dahi nga kasera dito yan nga na ipanen ti panakawaw ko ti panakawaw na panakawaw mi nga dua. Densyo. Metlat sa bali. Awan, Densyo, awan. Katsika. Awan. Ano tararamay ng marno Basta awan ti sa bali nga babae. Ngayon naraman ko. Man ti sa bali nga lalaking nga nakaraw kung nakangit kanya. Siksika lang, Densyo. Densyo. Nagbungan na kiti sakripisyo ng padpada. Danang balay tayo, kompleto talikamen, at apuunan ta para tinegosyo. At no saan tang agtrabaho, ang negosyo, maibus ti ornong. Manayunan ni Jojo, kaya't ko nga, at dadua pa yung anak ta, tapos nagbaling nga talo. Kung ang marag papaano ti dito, orayin to nabigatan. Idisposyon di kita. Nasarita mo tayo, akin na balay dito yung pagkasaraan tayo, bayadan tayo naman uli tayo. Tayo sa Pangasinan, iti baro nga balay, iti baro nga lugar, iti baro nga biyag, kat saan kanton nga panawan. Di ka iton panawan. Gapotag talay na dakton ti sidong yo, hustunan, tinapaot, nga panagin ng dayuta. Iti agdama manong nemi, ket kas iti kalikago mi, at dadua nga ading ni Jojo. Nagnegosyo kami dito, manong nemi Pangasinan. No anat napintas nga negosyo tiyan mi, isot inaramin mi. Along di highway manong, dagdagasan no wali iti bus, kani iti pasahero. When, at Pangasinan bugoong, kenda dumapay. Mabambantayak, bambantayan na, ken ada pakit tricycle na nga ipaspasada na manong. Ken, adamaten bukod mi nga van, tanot paspasyar kami, bukod mi nga logan, ken kompleto kami. Kawanin sa pulek pa manong, natalina ay kat naragsak iti biyag mi, ti pamilya mi. Adayon ti sulisog, ta adamat isuna, tunggal marignak, iti panakawaw, adda ni Densyo nga mga iti dahit nga waw. Dito nga ron, ti pagkasalita, manong, ket thank you ti anos mo, nga nangornos kalpasan nga nag-insend ken ka, ti detalyen nga kunak nga ti programa nga pakaibasaan na kat iti idikal man laeng, at thank you, at sabi ko matadda na ibatik nga adal, liwliwakin pagsarbingan ti biyag, karagitipada ka nagdingeg, kinagbuya, more power to your program. So yung nga ron, agyaman nga pagayam mo, Mensi. Thank you, Mensi.